Hi guys! Welcome back to our channel. This is Kmumvlogs. And today we have a very different video dahil mag-unbox tayo ng something na, ano ba, paano sasabihin ko? Something na gusto ko na magkaroon pero out of nowhere and unexpectedly nagkaroon ako. So I'm so excited na i-unbox ito and at the same time i-share sa inyo kasi wala, happy lang ako. Kung gusto nyo mapanood kung ano yon, please keep on watching. Alright, so ayan na nga, mag-open tayo ng box na special dahil basta special siya talaga. So, ito na yun, guys. So, nandito ang mahiwagang gamit. So, kung ano yan, excited na rin ako. Kaya sabay-sabay natin na i-open na ito. Meron akong ditong knife. Dahil ito'y balot na balot. Sana nakikita nyo kung paano kayo open. Yes. Dapat away, pag nag-open tayo, away sa atin yung knife. Away from yourself. For safety yun. Wala akong nails, so parang basta iba yung pakiramdam. Okay, ayan na siya. Malaki na siya ma-open. Talagang binalot ko ng gusto dahil special. Kaya ayan na. Ito na siya. Ano kaya ito? Ayan. Exciting. Okay guys, so ito na nga siya. Isa siyang Gucci. Open natin. Grabe, ang bigat niya. Okay guys, so ito na siya. Itong Gucci. Ano ba tong Gucci na to? As you can see, ito ay shoes. Okay? So anong klaseng shoes? I-open na natin. Ayan. Balot na balot pa siya. Ayan. At ang kasama dito ay, of course, meron tayong responsibility card. May responsibility pala siyang kasama. So, ayan. I think ito yung authenticity card niya. And then, of course, meron tayo. Ayan, cute. Kasi tag-isa talaga yung bag. Ayan. Nakabag siya. Diba? And, meron ganito. Ayan. So, yan lang yun laman ng ating box. So, yan lang yung laman ng ating box. Ngayon, titignan na natin ang ating shoes. Ayan na guys. So, ito na siya talaga. So nice. Makikita natin na meron siya dito. Made in Italy. Yan. Size 38 ito. So, bongga. Yan. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero alam ko, Velcro. Velcro siya. Velcro ito. So, ayan. Yung isa naman, cute no. Cute niya.
So, ayan guys, ang ating shoes na hindi ko alam paano dumating dito, pero dumating lang siya. So, let's be thankful. So, ayan siya. So, thankful ako na meron na ako nito kasi matagal ko na gustong bumili nito. Actually, gusto ko yung lace, pero hindi siya available. And ito lang yung binigyan. So, sure. So, dahil dumating siya at sana masuot. Dahil alam niyo naman wala naman tayo pupuntahan ngayon dahil pandemic. But, yeah. So, this is my first Gucci sneakers. Velcro. Ayan siya guys. Size 8. And siguro titingin ako ng mga pictures sa online kung well, sneakers naman diba is very madaling grab naman, like anything, dress man yan or pants. So I'm sure na magagamit ito na gusto. Ayan. So that's all for today. Thank you for watching and sana nag-enjoy kayo sa ating unboxing for today. Wala akong masyadong kailangan pang i-explain. This is simple sneakers and velcro siya, hindi siya yung lace. Ayoko siya isuot ngayon kasi wala akong socks na ready. So, ayun lang siya guys. So, sana yung nag-enjoy kayo. And if you have any question, please comment down below. Kung meron kayong tanong sa ganitong shoes or kung meron kayo dito, let me know kung okay ba siya. So, yun lang guys. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe on my channel, Kmumvlogs, and magkita tayo next time. Bye! So, yun nga guys, it's a prank. So, hindi po siya katas ng YouTube. Itong Gucci na to. Hindi po siya katas ng YouTube. Medyo malayo-layo pa tayo sa sasahurin natin sa YouTube. Kaya medyo gawa-gawa pa ng video para makakuha tayo ng ganito na galing sa YouTube. Okay? So, just for fun lang po yung ginawa ko na katas siya ng YouTube. Hindi pa po. Hinihintay ko yung katas ng YouTube kung kailan ano. Okay? Sorry guys.